My name is Sandra, and you're watching Micro Moments. For today's video, ako ay gagawa ng plank challenge. Hindi lang po ako, meron din po akong friends na ginagawa din yan to. And, ulit po tayo ngayon sa Hercules Center para sa day 1 ng challenge na to. And thank you sa camera girl. Chris, andyan sa likod. Yes, friends, and for day 1, instead of 20 seconds, gawin natin ng 30 seconds. Diretso. Ayan, challenge. Ang dali lang. May dadaan. Okay, friends, let's do the 30 seconds challenge for day 1. Camera girl. Camera girl. You lihok the camera. Naka-focus rin mo? Hindi, ano makita sila? Oh. Ang i-video si Kuan. Ang ikuha si Santa Claus. Kumana? Ano, patakilig ang step 1. Paalam pa. Okay. Sige na. Camera girl. Camera girl, you're so conscious. Ang camera girl, kay conscious ka, conscious your friends. Di kay, focus lang. Nag-ano ko ng ibang background. Nag-capture ng dumadaan. Naman dito. Hi, friends! Ang nasa likod ng camera na yan ay friend ko, oh. Kita ka nila sa circle. Ginawa ka siyang camera girl. How's your day? Okay lang naman. Pagala-gala. Naghahanap ng nawawala. Nakita kami dito. Yay! Tapos 1 na. minute? 30 seconds. O 30 seconds? Tapos na, friends, ang day 1. Clock challenge. Day 1. Yes, friends! I-challenge ka. Tomorrow, challenge kaya kita, Chris. Gawin mo din to. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.